Game na, game na. Game na. 1, 2, 3. Game. Oy! Oy! Teka lang, Hop! Teka lang, huwag nyo galawin! Huwag nyo galawin! Huwag mo kakamayin! Huwag mo kakamayin! Hop! Bawal! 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 Huwag yung tuturo! Tama na! Eh! Ang pera! Okay! Nakaporte lang. Dalawa! Oh! Oh! Nauna agad si Tubay! Hoy! Yung 500, lagay mo dyan! Saan mo tinatago? Ilagay mo yung 500, didiretso mo! Ilagay mo yan dyan! Dito mo, dito mo. Ilagay mo 500! Dito, dito! Dito sa taas. Oh, layo, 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 layo! Ah? Oh. Ako nakapikit na lang ako. Yung mata, yung mata. Huwag niyo gagalawin, huwag niyo gagalawin. Ito na. Okay, ano na? Hey, okay na yan. Huwag niyo gagalawin. Maglalayo, lalayo, paglalayo, lalayo na. Hop! Hoy, ibalik mo dyan, ibalik mo. Hop, huwag niyo gagalawin. Yan. Yan. Hop. Hop, huwag niyo gagalawin. Dito mo. Balikara yun. Kuya. Oh, huwag niyo gagalawin. Sige. Hoy, maingay, huwag niyo sasabihin kung magkano nakuha niya. Huwag mo na sasabihin. Yes. Okay, 40. Hoy, dahil ka dyan, malaki ka na. Hoy, lumayo nga kayo dyan, sinasabi nyo. Layo, layo, bawal audience. Layo, pila-pila kayo, pila-pila. Pila-pila. Hoy, umalis ka dyan, ang bata. Hindi ka dyan. Bata ka ba, matanda ka na. Tumatawa yung hoy, sige lang yan. Sige, pagbigyan mo. Pagbigyan mo, ha. Wala na uwi kaya diwa. Sige, ha. Mag-comment na magaling to. Sige. Nasaan ka to? Sige. Wala! Ibalik ang pera! Wala! Hoy! Huwag mo pakalaman yan! Ilagay mo! Naka-live tayo, hoy! Naka-live tayo, hoy! Naka-live tayo, hoy! Makikita nila yan! Ay! Bawal! Pumila kayo! Pumila yung susunod! Lumayo! Next. Oh!
Sino pa may pera dyan, oh? Dagdagan nyo daw yan, oh. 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 Takpan ng mata. Oh. Sige. Sige. Pila-pila. Wag magsasabi magkano nakukuha. Bawal yun, bawal. Bawal. Bawal na sumali ito. Bawal magsalita. Pag may nagsalita, hindi na pwede salang. O, hindi na pwede salang. Ikaw lang. O, bawal. Wag mo tikitan. Layo siya, layo. Layo. O, Konti, pipikit na lang ako. Ay, Martin! sige. Op! Op! Wala man bawal. Oy, iwalay kamay. Yan. Walang maingay. Tumawa lang kayo na tumawa. Wag lang yung tuturo nyo kung magkano nakukuha niya. Bawal. Bawal. Oh. Sige, ready? Get set, go! Sige. Go! Sige. Oh. Dilat ka, dilat. Idilat yung mga mata. Oh. Okay na. Sige. Ay, ikaw na din, ikaw na. Oh, sige, salang na. Ha? Dali lang. Patulan ako. Kaya mo lang, ganyan mo lang kawanin lang meto-metong. Isa-isa, ganyanin mo. Sige. Sandok pera. Ganinin. Yan. Sabi mo, meto mo lang. Hindi aabot sa matanda eh. Pag nakoy pa. Oo, baka tamiyabot sa kaya katawa mo. On. Ipikit yung mata. Pipikit yung mata. Ang daming nagpapas. Stop that. Salamat po sa may nag-sponsor po niyan. Bigay po nila yan. Hop! Wag iangat ha. Wag ibababa yung ano. Palayok. 1, 2, 3. Go! Oh, yan na. Oh. Hop! Huwag maingay. Huwag maingay. Huwag maingay. Huwag maingay. Yay! Angat mo. Hey! Ang dami niya nakuha. Oh, ang galing. Okay. 1, 2, 3. O, sino na next? Si Pau Pau. Oh. Huwag mo naman pakadulo. Oh. Next. Next. Huwag mo. Next ka ng next. Okay. Isa-isa mo lang naman ganon. Sige. Pikit. Pikit. Yan, kawawa mo. Yan. Lagay mo sa gitna yung ano. Ano? Ba't nilagay mo sa dulo? Ay, Merry Christmas din. Oh. Hoy. Sige. Sige. 1. Walang titingin ha. 1, 2, 3. Go! Oh, next, pumila na. Oh, sumala ka na kung sasalang na. Walang nakuha. Pumila kayo ng pumila. Oh, takpan na yung mata, bawal mandaraya. Pikit. Hoy, uli na, bisa mo, sana na. Pumila kayo, pumila. Ang dami na po. Lagi. Pikit ang mata, bawal mandaraya. Hoy, itaas yung palayok,
Tapos na yan. O, si Emily naman, si Emily.